Hello mga kolokoy, so for today's video mga kolokoy, lalaag pala kami sa kondo sa cousin ko dahil umabot na siya galing sa Taiwan. Baka merong mga pasalubong para sa amin, kaya wala nang intro-intro mga kolokoy. Aadto na kami. Mabuti na lang naka-out agad ako sa trabaho. Kaya pag abot ko sa balay, dumiretso na kami doon sa Saikyong para doon na lang manihapon. Kasi magluluto daw siya ng lechon na manok. Medyo nagabihan na kami sa pag-abot kasi may traffic pa. Kaya pag abot namin, dali-dali na kaming sumaka sa room niya. At pag abot namin sa 7th floor, nangangamoy ulam na. Kaya ang tiyan ko nagugutom na. Hello. Ali. Kaya kami ay sumulod na para makalanghap ng mabugnaw na klema. At pagsulod namin, sinugat kami ng mabugnaw na aircon. More than 3 years na pala kaming hindi nakakita nito dahil 3 years ang kontrata niya sa Taiwan. Kaya sobrang tuwa naming dalawa na kami ay nakakita muli. Ang nindot ng view dito na parang hindi ko na gusto pumauli sa mua. Joke lang. Pumadto lang pala kami dito para kukunin ang regalo para sa anak naming si Z. Dahil nung nasa Taiwan pa siya, sinabihan ko na siya na wag mo na akong palitan ng damit. Damit na lang para kay BBZ namin. Pero bago niya hinatag ang kanyang regalo, nanihapon muna kami. At pagkatapos, nanood muna kami ng movie. Hindi palit. Ginabantayan, ginabantayan. Dah. May bagoong. Kasang may bagoong. Ikaw no? Ano nga? Pastel. Mga gani, gikuha. So siya day ang nag-protect day. Ito, manananggal mo na. Ilagay, wala kasing-kasing. At pagkahuman namin tumanaw ng salida, kami ay pumauli na. At hindi ko na namalaya, may binubunot siya sa kanyang bulsa. At pagtanaw ko, ito ay pera. Hinatagan kami ng 5K para sa aming baby. Pambili daw ng gatas at diaper. Kaya sobrang pasasalamat ko sa aking pinsan na si Luella dahil sa kanyang mga gasa. At ito pa ang mga binigay niya. Lalo para sa aking partner, isang pair na t-shirt at saka pants para sa aming baby na halos nagkakahalaga ng 1K. Meron ding mga tsokolate, madaghan sana ito, kaso hinurot ng mga bata doon sa kanyang kondo. Meron ding pizza at saka lechon manok na sobra namin kanina. Kaya bago ko tapusin ang video na ito, daghang salamat kayo Manang Louie.